kakabsat. Bali, itry namin ang pag-akyat kakabsat kasi sabi nila sa pinagtanungan namin kakabsat 1 hour bago daw kami makarating doon sa pupuntahan namin kakabsat. Bali, pangalawang tricycle na rin ang ginamit namin kakabsat kasi yung tricycle na nauna ay nasira po. Kaya ngayon, hindi daw kaya ng tricycle. So, maglalakad kami ng 1 oras. Itratry namin kakabsat para sa inyo. Dito pa lang sa sunod. Dito pa lang kakabsat. Talagang medyo ang aming tuhod ay medyo gaganahan sa paglakad kakabsat. Kakabsat! Pansinin nyo, tingnan nyo, naka-rubber ako pero pinalitan ko kakabsat dahil masakit ang paa ko kasi hiniram ko ba sa anak ko. Kaya, hindi ka kakabsat, tara naman. Ganito pala kalayo kakabsat. 1 oras daw kakabsat. Tignan natin. Ilang minutos na ba? 5. Si Papa Anting, nandun na. Nandun na siya, naglalakad. Pero ipapasyal ka na, ipapasyal namin kayo kakabsat para makita natin yung hingal namin. Ganito pala, ganito kakabsat yung papuntan para sa ganito pala kakabsat. Kakabsat, may pinya pa dito kakabsat sa may daan-daan. Alayo na si Papa. Oh, kakabsat. Yan. Coconut nut is a bawal nut. If they eat too much, it gets very fast. Kanta lang tayo kakabsat para makarating na tayo doon sa ano yun, anong amigo kakabsat. Wala na yung pabango ko kakabsat na panis na. Naamoy ko na sa sarili ko kakabsat. Panis na, panis na. Bali kakabsat, kami na po ay naglakad. Kanina Koreano, ngayon Koreat na. Ay mga nani, balong magmag na kayo at pababa? Opo. Ay, Kasi di amigos. Almost up po. almost half pa lang. Ako, Mga 30 minutes pa Korean ako kanina ng Taiwan Mabilis sila. na lang. Mabilis na lang. Nagapanyon ko. Di ba ba? Ay, gabi kami kabarsikan to lang. Mga kahit tricycle. Exercise. So, Dapat kayo man nagpasyal dyan? kakabsat, bali, half pa daw. Half Pinoy, half Chinese. Narating namin kakabsat. Oo, Bago kami thank you po. kay Thank you, nanay. Agkakabsat TV. Kuya nyo tatada kay to dyan na kung Agkakabsat TV. Koreana ako kanina pero ngayong Koreat na. Kasi nagulo na itong buhok ko kakabsat. Na si Jongkyu. Ngayon, Jongpok na. Tingnan nyo kakabsat, naabot din namin dito kakabsat. Ang ganda ng view. Open your eyes.
Ay, taksilog ma'am. Taksilog yung favorite ko lang orderin. And then susunod po si Bang Silog. And then dito naman po sa frappe natin, Ma'am. as of now kasi po soft opening tayo. So, hindi pa po siya fully lahat available, hindi po. So, sa coffee blend po, si cappuccino pa lang ang available. Dito sa chocolate blend, si cookies and cream, double dutch, and strawberry pink and chocolate po. Bali, ang best seller talaga namin dito, sir, is iced coffee. Ice coffee po ma'am. Yung ginagamit namin. Welcome back to our channel. It's me, Papa An. Mama B and Danny Reed. For today's vlog, tayo po ngayon ay nandito sa Amigos Cafe or Amigo Cafe, mga mga kabsat. Matatagpuan po ito sa Baknotan, La Union, mga kabsat. Dahil katatapos po ang Holy Week, tayo po ay pupunta sa mga, anong tawag dito? Sa mga pasyalan. Hindi ka magandang attraction po, mga kabsat. Bali, ito po ay bago pa lang, mga kabsat. So ano ba ang inaantay natin, mga kabsat? Tayo ay kakain na panin! Titikman natin ito, kakabsat. Ito po yung bestseller nila, kakabsat. Ito yung Tabsi Log. Ay, Tabsi. Oo, kakabsat. Tignan natin, kakabsat. Naggamit ko pa sa kakabsat. Ito ko yung, ang tawag yan? Green. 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 At dyan po nagtatapos ang aming vlog for today. Samahan nyo kami ulit sa aming mga susunod na videos. Don't forget to subscribe our YouTube channel at Kakabsat TV at ganoon din sa aming Facebook page account at Kakabsat TV at ganoon din sa aming TikTok account Coco Jan 06. Please like, Share and subscribe, and hit the notification bell below para always updated sa aming bagong video. Bye-bye! Alam nyo, kakabsat, kanina pa akit kami, straight yung normal pa yung ano, pagdak na pataas, pero ngayon pababa. Ganito na po mga kabsat kasi Gamot.